Tolong Panginoon guru namin, o kaya namin ng Marete, o paano Marete. O Panginoon guru, sa hotel. Ano mo namin, ilan nun, iloko nila namin. Wala pa siya magpapto ni Marete, ba na, kaulon na. Dari Palawas, hindi Marete mahamon sa tulong bata. Ako nga, ako ang lasing. Musik namin, alam ng Marete baru namin, hindi na yung natam niyang dinam.